So guys, good morning po. So today's video guys na ipapakita ko sa inyo is andito po kami ng aking wife sa my hospital dahil po sa check-up ng aking uh, cough and cold. Saka ang taas po guys ng aking BP. So andito kami guys sa may restaurant kung sa loob po ng hospital. So hinihintay po namin guys ang aming doktor at nagpa-book na po ako guys. So kasama ko pa rin guys ang aking wife. So andito po guys ang aking wife. Ayan guys, ayan. So habang hinihintay namin guys ang aking doctors. Ang aking doktor ay ayan guys, kumakain po ng breakfast ang aking wife. So ang oras po natin sa ngayon ay 10 o'clock na po ng umaga. So actually guys is pang umaga po ako guys sa aking trabaho, sa aking duty, sa aming shop. Ay ang ginawa ko po guys ay iniwan ko po ng saglit ang aking trabaho sa aming shop. So ito pinaka-importante guys ang ating kalusugan, ang ating health sa ating trabaho. So ang life natin guys ay isa lang. So habang hinihintay namin guys ang aking doktor ay ito, nagpa-breakfast po guys ang aking wife. At samantala guys ang aking isang phone ay nandyan, binitawan ko muna. So at this time guys ay premiere po ng live po ni Ma'am Bibi, at saka siyempre guys ang ating mga kasamahan lahat ay may premiere. So binitawan ko na saglit po ang aking phone. So kumukuha po tayo guys ng ating content. So nandito ako guys sa my hospital. So kasama ko pa rin guys ang aking wife. So kasama ko pa rin guys ang aking wife. So ayan guys ang aking phone. Ayan si Ma'am Bibi po yan. Si Ma'am Bibi. Ma'am Bliss. So ipapakita ko guys ang aking wife. Ang aking wife yan. Kumakain po ng breakfast. Kasi sinamahan niya ko guys sa hospital. Siyempre. Ganyan talaga ang family. Sino pa ang magdadamayan kung hindi ang family. So kagabi guys ay hindi talaga ako nakatulog ng mahimbing dahil po sa cough and cold. So sabi ko sa kanya, pagkagising mo ng mabilisan ng umaga ay samahan mo ako sa hospital. Kaya ito na guys, nandito kami sa hospital. Hinihintay pa namin guys ang doktor namin. So, habang hinihintay namin guys ang aking doktor, so ayan, breakfast muna siya. So may restaurant naman dito sa loob po ng hospital. Ewan ko lang guys kung hindi ako nilalayuan ng cough and cold. Yes, palagi pong may cough and cold. So sabay ang taas po ng aking lagnat kagabi. Kaya nag-decide po ang aking wife na sabi niya pagka umaga, paalam ka na lang sa mga kasamahan mo, iwanan mo yung trabaho mo, and then sasamahan kita sa hospital. Kaya ito guys, nasa hospital po kami. So ayun guys, ito na talaga ang life. Hindi naman lahat ng panahon ay yung katawan natin ay manatiling walang sakit. So minsan dumarating yung masama nating karamdaman. So kailangan natin guys ingatan ang ating kalusugan. So pag kaya natin, ipa-check up natin kaagad sa doktor. So ito guys, nasa doktor po tayo, sa hospital po tayo. So
Hinihintay ko pa guys kung ang sabi po ng secretary darating yung doktor is 11. So hintayin lang natin. Ng oras na yan. Importante kasi guys yung ating health. So ipapasilip ko guys bago ko ilalagaw ang ating video. So ipapasilip ko guys ang aking wife andito. Ayan, kaway-kaway ulit. So ayan guys. Maraming salamat po and ikakat ko na po guys ang ating videos and maraming salamat po and mabuhay po tayo lahat. So ingat po lagi tayo guys and thank you for watching.